everyone! Welcome back sa YouTube channel, Marcia the Star of Vlogs! Ayan, support na rin! Hello everything! Supposedly na lucky me for today's speed shot. My gosh, nakaka... Ano yan? Hayag tayo. So ayan everyone. So kisay mong name sis. Guwapa kayo na siya. Jessa from Canangalere. Wow. Yes. Ikaw, Mes? My name is Anna Renan. To by completing body. Wow. No, thank you. Mondo. Binasag yung trip ka? Binasag. So ang saya. Lagi lang. So asa may mga laki na siya? Paulo na rin kong mama dahil. Wait. Kakaya naman sa... Kapag sa'yo mong balay. Wow. Nahiya ko sa sarili. Ala. Oo nga naman. So mawari may kang Dexter kay trabaho day siya. Sa gasoline station, no? Sa moto naman sila. Sabaan ta diha. Di eh. Mga sabam na. Budo ako namin kihata naman siya pagkaon. Uy, mong kaliwat tayo na ano yung musik. Ito, nakaliwat bulldog. Wow, bulldog. Wow, kung mga bulldog. Di naman. So ayan na everyone, so medyo ngiob-ngiob na siya kaya nagbaktas kami sa kalsada for today's video. So manguli pa meron balik kay video kami dito dahil niya. Wow! Lindot niya mo pagka-video kay mga lindot nagtingog. So nalamig idol din ang tagtungon sa among kayutaan ba. Hi! Pagkagwapa sa panahon. Tubili kubi. Ah! Sala ka gwapa ka adjo. Pak. Di mo liki. Outfit day, pakita day. Oh. O din mo ang outfit na mo. Oh. Mura siya si Ayay de las Alas. So yun nga everyone, we are here now and may nga shell. Okay guys, sea oil. Manuroy ta. We are here in sea oil. Ayan. So, gwapa kayo ba yun? So, nangita dyan biglaki for today's video ka. So, wag minakitaan. Naday. So, natin... Mga turata day sa mga ibabaw niya. Mataas-taas pa ka. Oy! Naghagwa pa ng mga itoy dali. Uy. So, ayan everyone. Shout out! Shout out daw sa young ex nga taga-merkado or uyab nga taga-merkado. I don't know kisay nga na to niya pero iyahan ako na to uyab. Nakakano siya kakompitin siya dito. Kisay nga na to rin? Shout out to Jo Marie. Nahini? Yeah. O, Jo Marie Nahini, shout out to you. So, di ako karon sa Kananga for today's video. So, nakaday kay uyab diri. Ayan. Yes! Shout out day ko sa imong mga... Shout out yun sa mga nakaon. Kailan ko na mong pakita. Yan na yung bali, pero buko. Wow. Di halata, di mo igutom pa. Nang kayo mag-tiktok din. Tiktok ta, oy! Na, barot. Barot niya naman. Tsaka kay ka mag-tiktok. Wow, pitlok man rin siya. Ay, manimog ka na kang magpaon na kasi. Pitlok na. Ikihanak ko na siya. Tawagas mo na bulit. Bulit ba? Bulit, tiyan mo ba? Jam. So, saan nga na yung lugar ninyo dito dahil? Ipaila-ila din ka sa akong lugar. Itong lugar na ito ay pangalan ay Bagalungon. Bagalungon? Oh, baga din ring mga lungon. Muling baga din. Pero sa namin interior dito sa hanggan din ko na lugar is Bagalungon. Bagalungon. Sure ka? Yes. Bagalungon is the sea oil. Sea oil? Dangan man na sea oil. Angan man guna sa kanang gasoline station. Ang lugar I mean. The department of the Bagalungon. Bagalungon siya. Lahi to dito onhan. Amahayahay. To dito. Interior. Bagalungon, mahayahan. Ang taray. Bagalungon. Mga balingit, mga balingit. Halingit. Shout out. Okay, shout out tayo ko sa akong mga friend dira. Guwapan. O mo ning bayot nga way tutoy. Ikaw na puro lagi ka buko-buko. Nagsalita, mega. Ay. Ay, hinahintay ko siya. Dahil na kayo mo ng pagastay. Hala. Mabalik-balik yun na si Kuya diri Hoy, ikaw lagi makita ni Kuya. Dito na pagas diri si Kuya dahil. For sure, dito na pagas si Kuya. Ikaw na Pila pa na pagkausulan na. Mo na yung magligay si Kuya pagas diri. Kinaamang ka. Ala! Alright! Ang gwapo, oh my God! So na nagpagas ng mga gwapo dahil. Yes! Hi! Ay na dahi ko! Hindi na yun! Hi Kuya! Alam niyo ba pamansin? Pamansin mo So, mga... Uy, gwapo lagi ng driver.
Ay, kuya, sayangin mo kaya. Sayangin mo. Sige na, oy, please. Baka naman, nagmamakaawa na. Bojo, datag lang lang. Oy, nga lang, oy, tagasa mo. lang. Oh, sige na, para. Ngan. Oh, Jordan. Oh my God. Hoy, anong ginapos para mo? Hoy! Hoy, driver! Regards ko din mo! Mag-practice dyan ko kung saan pagtrabaho ng gasolina dahil. Di ba po kayo dahil mura dyan kong natunaw. Puding lang. Wow, grabe. Natunaw. Dahil lagi bayad ka pahama kayo sa kinabuhit. May pagkipadala lang ka na mo sa ila ha. Hindi mo ka kasiti. Asiti, parang kanina. Para di mo kagit-kit ang kanina. Kinuha ni Kurana. Di ba po dyan kayo siya dahil. I-zoom ko niya yung video. I-zoom ko niya dahil. Hindi ang nahuli dahil, pero nagsakay dahil. Ang nabet na ko kaya ang nag-drive. Huh? Ikaw, sa'yo nabet ni mo sa asa to? Itong nagsakay. Ay, nga naman. Kay, po. Ako ang nabet na ako. Wala, dahil wala yung harap ako. Dahil wala yung dahil. Pangita na napuglahin mo abo. Ay, dahil ako. Ito naaagaw ka kasi. Ang motor. Motor na lang. Oh my God. Para magkaiba mo bike, motor na yung ka. Ikaw ko din. Lami ang motor dahil nandun ang kanyang Dapat. Uy, mawawala na masagpa. Tadi ako.